Wow! Magandang umaga mga kagwardo. Ang firing namin na ito ay naganap noong January 30, 2021. Ang location namin dito ay nasa BGMP Muntinlupa Firing Range. Ang firing na ito ay inorganisa ng aming agency upang ganapin ang annual firing proficiency. Konti lang kami dito dahil MECQ pa ang panahon na ito. May gathering limitation pa rin ng gobyerno dito. Of course, ang unang naganap sa loob ng firing range ay magkakaroon ng short briefing kung saan tinuturuan yung bawat firers kung paano yung tamang proseso, paggamit, pag-safety ng baril upang ligtas ang pagpapaputok ng bawat membro o bawat kasapi ng firing. And then pagkatapos noon ay yun na, gaganapin na ang kanya-kanyang pagputok. Sa firing na ito, may dalawang klaseng baril lang kaming gagamitin. Nandiyan ang 9mm at saka shotgun. So sa shotgun, meron lang kaming 3 bala. At sa 9mm naman ay meron kaming 40 rounds. Of course, gagamitin namin yun sa tatlong distansya. Nandyan yung 5 meters distance, 10 meters at saka 15 meters. Sa bawat distansya, magkaiba ang posisyon. First position, squat position, kneeling position, and dropping position. Loadan nyo yung ano nyo, yung baril nyo, loadan nyo, yung bala nyo, ay nagutin. Di man alam. Naka-holster na lahat. Ilan pa yung magazine nyo? Dalawa sir, 5 lang yung laman. Isa. Isa naman. Tayo up, muna up. Tapos, punta kayo doon. Doon kayo, atras kayo doon. Sige lang. Tama yun. Nakakargaan nyo na lahat ng magazine nyo? Yes sir. Okay, yung baril, ilagay nyo dito sa itarapan. Drop your weapon. Drop your weapon kasama ang magazine. Dalawang magazine, lagay nyo na dyan. Okay, insert magazine. Tire, insert magazine. Magasin na lang. Masabit ito. Ha? Dito. Lagyan na lang. Dari, putok na sir. Oh.
Init. Di man lang nakabuljay. Kati ah. Oh yan, nakatamba ng isa. Hindi na lugi. Importante dong, oh. Pasok lahat. Perang ng ballpen dong? Wala. Hindi mo ba sa'yo ah? Ha? Hindi na ko nilalagyan. May baril ka na? Ano lang na siya? Nakadapa din siya, wala. Nanghihina na siya nun eh. Nakadapa, no? Ang pinadapa kasi, kaya na po nakadapa eh. Stand by. Okay, draw.